What's that? Hi ka, I didn't see you. I wanna see your face. mag-vlog ka. Hi ka sa kanila. Hi! What? Mag-hi ka. Hello. Hi kay Tita Kani. Tsaka kay Paula, tsaka kay, Hello, kay... Tita Connie. Hello, Tito, Paula. Hello. Si Ate Cristel. Sister Cathy and Ate Fi. Ate Cristel. And Jean. Hello. Oo, tsaka si Ate Cristel. See you out there now soon. Si Ate Cristel. Ate Cristel, hello. Oh, si Ate... I'm so tired. I just came down. Sis, binablog kita. Binablog kita sa YouTube ko. Ay! Okay lang. Mag-hi ka. Bati mo lahat ang mundo ng Pilipinas. Magtatagumpay ang pangarap mo sa buhay, sis. Go, bestie! Ayan. Wow. Ganda mo, sis. May mga... Panalo ka na. Ay! Sino yan? Sis, miss you talaga. Yun, nawala ka talaga sa Toronto. Nanahimik yung buhay ko. Hindi kasi nakisabay sa akin yan. Nanahimik yung buhay ko, sis. Sa itim. Sis, masarap yung itim na yan, katabi mo. Sino ba yan? Kausapin mo, bigyan mo sa akin. Sarap ng katabi mo, sis. Oh, malaki niyang misal yung dala-dala yan. Sis, miss na kita. Uwi ka na ng Pilipinas. Punyeta ka. Dudurugin ko mukha mo. Leche ka. Sis. Ayan lang, aeroplano mo, sis. Grabe ka. Sis, magbabay ka sa vlog ko. Babay ka sa vlog ko. Bye! I'll see you guys. That's Rhea. She's going to the Philippines, you guys. I love her. She's my best friend. Asan ang mami mo? O sige, teka lang, tatawagin sa mami ko.